Bye, Daddy. Oh, my little darling girl. We'll see you in 20 days. I love you, Baba. Kuya, come say that. Yeah, I love you. Come on, Tisha. You give it to Mama. Up there. Hang on. Bye, Daddy. The what? Wow. Alright, come here. Come. What did you say? Oh, come on, man. Come, Mama, alis dyan. Sa may auto. Bye. Holly, bye. You wanna come with Daddy now? Where's your ticket? Mauna na siyang umuwi. 20 days pa kami dito. Pinatid lang namin. How is so sweet? Because it's too hot. Yeah, hatid na namin si Chan kasi siya mauuna umuwi. Magstay siya 1 night sa Manila, then tomorrow flight niya sa pabalik na sa Australia. So kami ng mga bata may 20 days pa kami dito sa dito. So yeah, si TJ medyo sad siya kaya ayun, nandun lang siya sa sasakyan, tapos si Holly tulog. Ayun yung volcano. Bye! You think that's Daddy? It is. I can say yellow. Sibong pa sibong Daddy. It's yellow. It's not yellow. It is. I can say it. Where is it? I don't see that. Mom, the book. This is the boat. Mom. Yes? It's really hot.
Open your mouth. Ah. Ah. Ha? Open your mouth. Ah, ma. Mami. Grabe ka talaga. Susuga mo. Ano, kaya mo na? Ha? Okay na, tama na yan. Holly. Ano bang ama? Bye! Ano nga pala sa ting? Kaya nga nga. Ganun ko daw mapanood ng guy. Where are you, Uncle? Puros pasalubong, puto siko. Barat pa na na. Here. Alin, Spanish sardines. Wait. Wait, Holly. Boneless tuyo. Okay. Habo niya, mabataon na naman dalig. Boneless tuyo. Okay. Ano naman nga try? Nagsabi na pala. Na, sa sardines na sabi niya. Saragosa. Yan, sa ano mo sige, try ko daw na yun. Tapos pag masaraman ako. Sira mo Zaragoza. Saragosa. Vlog, vlog. Come on. Ano? Ano? Paano ma? Baka bako naman yan. Masiraan ta. May natanan ako. Ay, kung ano yan? Kung ini taga-riba kung malang sa bagang super. Ang kano ma? Try ta. Ang inot, dara ko lang yan. Na manipis, yung pinanakbangon siya. Pula talaga iyan. Pero ang Tapos pangalan ano, ko- galdara ko lang. Sira. Sira mo naman ito. Saka so, ito lang po. Okay. Ano, ito yung mga Spanish style sardines. Tapos boneless tuyo. With olive oil. Saan kinakabuman ko? Lolis. Try ta. Parang tulo. Saan yun? Wala yun. Ay, wag ka mas sinaraw sa labi. Sa sisak na ko lang sinaraw na labi dito. Ang yun pala. Isa. Daddy, don't cry. Ang taday man ko ito mahibig. So, mahibig na. Ang ganda-ganda na siya ba? Sabi. Ulit-ulit pa din yung kataramis. Kamagay na business mga ano ba? Tapos na ako for travel. Ano? Halos everyday may nagpapatrabaho.
Don't sleep, ha? Don't sleep.